Parang may gatas, ha? Lasang Starbucks talaga. Purong buko. Masarap. Maganda sa katawan to, lalo-lalo na sa mga may UTI, oh. Sa mga may sakit sa bato, sa may high blood. Maganda ang buko dito. Lalo na compress. Kaya dito. Lasang Starbucks. Buko juice ni Boss Madam, ayan, oh. Kanay. Hindi. Nireport ko sa kabila. Nagpupunta-punta yung yung ilaw nila. Kaya pastor. Ang lamig. Refreshing. Ba, anak mo yan, boss? Anak mo na yan? Pabili na kayo. Suki po natin sa buko dyan sila, boss. Oh, anong gusto nila, boss? Alin, boss, ang gusto nila? Yung parang itlog. Papusak, bigyan mo yung parang itlog sila, boss. Video kita. Ayun, oh. Dalawa. Magkano daw isa yung parang itlog? Precious. 3.20. Boss, ilang beses na kayong minom ng buko juice natin? Para. Anong lasa? Anong lasa, boss? Masarap. Oh, regular suki natin si boss. Boss, taga saan kayo? San Antonio. Ulit-ulit po ang ating buko juice. Dahil masarap. Lasang Starbucks. Mabenta pala yung presyo sa. Kanino yan? Kay Diyosa. Yung kay Edlin, Squishy. Ha? Ang daming benta mo, Diyosa. May lagi bumibili, ha? Luma. Oh, meron pa paparating na suki, oh. Sila madam. Dalon mo na. Pasak, bumalik. Oh, ito, bibili daw ng buko. Hi, tete, tigasang ka, te. Tigasang po kayo. Bukanan. Pangilan nyo ng best, te, bumili dito ng buko juice. Marami na. Anong lasa? Ano pong lasa? Masarap. Purong buko juice, no? Chuya ka rin? Sakto na yun. Malalasa. Anong nangyari? Ba't pina-inject nyo? Para 9 months po. Bakuna. Ay, Bisaya ka niyan. Hindi nga yung bugin mo na. Na Barbie. O ito, salimi apusak. Marami na may sahod mo, hindi mo kinukuha, naipon na, 5 buwan na yata. Dami, oh, ayan, oh. Para ito yung mga suki natin. 10 pesos, mura lang pala yan. Oh. Oh, ano pa? Dagdagan nyo, marami sahod si Apo Asak. Oh no. Ubusin natin, anong no? Ay. Pwede na lang ang duwa. Mura lang pala, tig 10 pesos lang. Oh. Oh, 3. 4. Oh. Barang kayo di Sabado. Ano lasa? Manyaman, hindi. Wala na. Doon na lang kayong kuya na. Hoy! Hindi. Ayaw yata bigyan? Eno ka ng din, pwede kang ding makan yung kanyara na lang. Mapang jeep. Pwede na.
1 hour later. Lagyan mo ng suka. Oh. Masarap. Tsaka Shanghai. Yo. Precious, pahinging ano, suka. Tsaka kwek-kwek. Tikman natin. Ang dami naman, no? Ang daming gulay. Dalawang isang needle. Saka yung gulay niya, hindi ano, overcook. Dalawang isang needle. Yeah, crunchy. Crunchy yung gulay niya. Ranta. Bali 970 sen. Hindi mo sangad, tikman ko. Kwek-kwek. Ito yung almusal natin. Lumpiang gulay, lumpiang Shanghai, saka kwek-kwek. Ba, busog ka na? Na. Solve ka na. Nako. Oh, my all-time favorite, Shanghai. Lumpiang Shanghai. Matal pa yung mga doon, manang babalik. Na? Yung lang maganda. Lalakad pa nyo, lalakad pang gas. Ano? Ano nga, gabray ko eh. Oo. Sila ang mga sagot eh, may din ko rin. Hindi kaya ba na? Andiyak yun na po. Gas. Andiyak yan po. Precious, pahingin po ko, Diyos. Sarap. Walang pinagbago. Ah?